Okay po, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po ako para po mag-pamind po ng sarili ko po. Opo. Pamind po ako po. Ako mismo po. Opo. Gustong gusto na po sana ng nanay at ng tatay ko na makapag-asawa na po ako. Kaya pagbigyan na po natin sila po. Opo. Ako po mismo. May trabaho po ako. Stable po yung trabaho natin po. Yes. Opo. Medyo delikado nga lang po kasi isa ako sa mga frontliners, pero mapagdadaanan na din. Lilipas din po yan. Alam ko, kapit lang po. Opo. Opo, wala po akong COVID. Wala po akong COVID. Wala tayo dyan. Okay tayo dyan. COVID free po tayo. Opo. Sigurado po ako na healthy ako po. Wala tayo dyan problema po. Issue. Ay, okay po ako. So far, okay. Wala pong issue. Whole package po. Okay na okay po. Functioning po. Mula ulo hanggang paa po. Okay tayo dyan. Pwera lang po sa pagluluto. Medyo tagilid tayo. Pero mapag-aaralan po natin. Diba? Kaya ko po. Laba, plancha po. Okay po tayo dyan po. Opo, opo. Gusto ko lang po mapagbigyan yung nanay at saka yung tatay ko po kasi parang sawa na sila po sa sarili ko siguro dun sa bahay, sawa na sila sa pagmumukha ko, kaya tinatanong na po nila kasi ako kung kailan po ako mag-aasawa, kaya please po kung gusto, interesado o anuman, medyo okay, pa-mind po sa baba po, comment down below po ng mind. Opo. No to bogus buyer po tayo. No to joy reserver din po. Once na maput na po yung mind, no cancellation din po. Opo. Patuloy lang po tayo kasi wala pong nagmamind po. Please.